Praise God. Magandang gabi po sa bawat isa. Purihin po ang Panginoon na tayo po ay naririto muli upang makapagbahagi po ng kanyang salita at ako po ay nalulugod na bagamat magkakalayo po tayo physically pero dahil po sa layunin na naisin po natin na patuloy na marinig ang salita ng Diyos, tayo po ay nagsasama-sama ngayong gabi pong ito. So, mapagpalang gabi po, nasaan man po kayo naroroon. Dalangin ko po ang pag-iingat at paggabay po ng ating Diyos sa bawat isa. So, praise God po na sa gabi pong ito, ayan, tayo po ay sama-samang mag-aaral muli po ng salita ng Diyos. So, kung nasaan po kayong lugar naroroon, ayan, pwede po nating i-comment sa atin pong chat box. Ayan po, para po malaman po namin kung mga nasaan po kayong lugar. So, mapagpalang gabi po sa mga kasama natin na nandito sa Pilipinas. Kung kayo po ay nasa ibang bansa, mapagpalang umaga po or mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at sa gabi pong ito. Ayan, so tayo po ay um, dumulog po muna sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin sa atin pong gagawing pag-aaral ngayong gabi pong ito ng salita ng Diyos. Tayo pong lahat ay yumuko at pumikit at aniyahan po natin ang pagsama ng banal na spirito ng atin pong dakilang Diyos sa ating kalagitnaan sa atin pong gabing ito. Hallelujah. Lord, salamat po sa gabi pong ito na muli kami ay naririto po sa inyong pong harapan, sama-samang dumudulog, nagpapakumbaba. Lord, kami po ay nagpapasiyasat na aming mga puso at hinihingi po ang inyong habag, ang inyong pong biyaya, Panginoon, sa bawat isa. At Lord, dalangin po namin sa gabi pong ito, Banal na Espiritu, kayo po ang aming great teacher, kayo po ang patuloy na mangusap, magturo sa bawat isa sa amin, na ang aming pong mga puso ay maging bukas sa iyo pong salita, at patuloy nga po, O Diyos, na ikaw pong mangusap sa puso ng iyong mga anak sa gabi pong ito. Salamat, O Diyos, na tunay nga po alam namin na ang iyong pong salita ay hindi babalik sa iyo ng walang kabuluhan, O God. At Lord, ang mga salita mo na mahahayag, mapag-aaralan po namin sa gabi pong ito ay, Lord, magbibigay, Panginoon, ng Lord, patuloy na kalakasan sa amin pong mga pananampalataya, Panginoon, sa iyo. At alam po namin, O Diyos, na ikaw po ay aming kasama, ikaw po, Panginoon, ay nasa aming kalagitnaan, bagamat, Lord, physically magkakahiwalay kami, but Lord, through this live streaming, through this internet, oh God, Lord, let your presence move, oh God. Let your presence, oh God, manifest into our lives wherever we are, oh Father. We thank you for tonight, oh God. We welcome your presence. We welcome you, oh Holy Spirit. Be with us, guide us, lead us tonight. We love you, we praise you, we honor you. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. So, ako lang po ay may tanong sa bawat isa sa atin. Dumating na po ba sa pagkakataon ng ating mga buhay na meron pong nangako sa atin or may mga salita na binitawan sa atin pero nabigo or hindi po natupad or hindi, kumbaga, hindi po nila naisagawa yung kanila pong mga sinabi na pangako or mga salita sa atin. So, siguro po halos lahat tayo ay naka-experience na po ng gano'n. Ano po, dahil sabi nga po, ang tao, tayong tao ay minsan makakalimutin o kaya po sa dami po ng mga isipin, kumbaga, yun nga po, nawawaglit na po sa ating mga isip na, ay, nasabi pala natin yun, ano po, o kaya ay sa mga pagkakataon naman po na um, maraming dahilan para hindi po matupad kung ano yung mga sinabi natin or sinabi sa atin na yun nga po hindi siya makasakatuparan. Pero alam niyo po ba ang ating Diyos, siya po, once na siya po ay magsalita, sabi nga po, our God is faithful. Siya po ay pag nangako, siya po ay tapat, gagawin at gagawin niya po ang kanyang sinabi. Sabi nga po, walang babalik po sa kanya na hindi nagaganap ang layunin or ang kalooban po ng Diyos sa mga salitang binitawan niya po. Kaya this month of May po, ang ating pinag-uusapan is yung assurance po ng Diyos, God's assurance sa God's assurance, amen, sa bawat isa po sa atin. So ano nga po ba pag sinabing assurance?
It is a promise, tiyak na mangyayari. Have the confidence na pag si Lord po ang nagsabi, ang Diyos ang nagsalita po, sabi nga po ay magaganap at magaganap ito. So, ang atin pong key verse ay makikita po natin sa Psalms 191 verses 14 to 16. Ayan. So, isang testimony lang po. Last month po, ano po bang April, ang atin pong team as a church po sa J Blue family po ay God's Shakening. At alam niyo po ba, habang ito po ay pinag-aaralan po natin nung nakaraang buwan, siguro po bago pong matapos or kalagitnaan ng buwan po ng um, April, April pala po, April, ay nangusap po si Lord sa akin regarding this, yun nga po, this Psalm 91, na sabi nga po kahit na maraming shakenings po sa na nangyayari all over the world, personally po ng ating mga buhay or as a church or sa ating mga trabaho or saan man pong aspeto ng ating buhay, ano man pong shakening ang ating maranasan, ito pong Psalm 91 po na to ay isang pangako po ng Diyos na pwede po talaga nating panghawakan. And praise God, yun nga po, nung dineclare po ni Bishop na ito po yung ating theme this month of May, nag-confirm po siya in my spirit na sabi ko nga, Lord, ito po talaga ang pangako mo. Hindi lang po personally sa akin, pero yun nga po, sa bawat isa sa atin. So praise God na ito po yung ating basahin sa Psalm 91 verse 14 to 16. Kung kayo po ay may mga Bible, ayan, makikita nyo rin po sa ating screen. Ayan po, sabi po dito, because He has set His love upon me. Ang Diyos po ang nagsasalita dito. Therefore, I will deliver Him. I will set Him on high because He has known my name. He shall call upon me and I will answer Him. I will be with Him in trouble. I will deliver Him and honor Him. With long life, I will satisfy Him and show Him my salvation. Napakaganda pong pangako ng Diyos. Ito pong verses po na to. At alam niyo po ba, yung sa mga previous verses po ng Psalm 91, makikita po natin, bago po sinabi ng Diyos na yun nga po, because He has set His love upon me, I will deliver Him. I will set Him on high because He has known my name. He shall call upon me and I will answer Him. I will be with Him in trouble. I will deliver Him and honor Him. With long life, I will satisfy Him and show Him my salvation. Sa mga previous verses po, makikita po natin na ito nga po, kumbaga may mga shakenings na mangyayari. Pero sa verse 1 po, ang sabi doon, He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Na pag daw po tayo ay naninirahan sa secret place ng Diyos, sa kanya pong presensya, amen, sabi nga po, we will abide under the shadow of the Almighty. Kumbaga, parang katulad po sa isang inahin po na manok, 'di ba po, pag po ang mga sisiw ay kumbaga let's say ang panahon po na yon ay tagbagyo ganyan, yung pong inahin na manok, i-open niya po yung kanyang wings at yung kanyang mga sisiw po ay magtatakbuhan at i-cover niya po ito. Parang ganun po ang kumbaga picture nito pong Psalm 91 na to. Na sabi nga po, sabi po dito sa verse 2, I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him I will trust. Natunay nga po na pag sa Diyos po tayo, ang Diyos po ang ating maging refuge, ang ating maging fortress, ang tiwala natin ay sa Panginoon lang po. Sabi nga po, ay magkakaroon po tayo ng kapayapaan. Ano man po ang shakening, ano man po ang ligligan, ano man po ang nangyayari sa buong mundo. So sabi nga po, my God, in Him I will trust. Sa Diyos lang po tayo magtiwala. Amen. And sabi po dito, He shall deliver you from the snare of the fowler and from the perilous pestilence. Ayun po. So tayo po all over the world nakaranas po ng pandemic, 'di ba po, nung 2020 at 2020 or 2021 po ba? Nasabi nga po ay buong mundo excuse po. Excuse me po, ay nakaranas ng yun nga po, perilous pestilence. Nasabi nga po ay nagkaroon ng mga lockdown na kumbaga
mga iba't ibang bansa po ay nag-close ng kanilang mga borders, 'di ba po? Kumbaga, may perilous pestilence po during that time. At sabi nga po, pero yun nga po ang pangako ng Diyos, He shall cover you with His feathers, and under His wings you shall take refuge. His truth shall be your shield and buckler. And sabi po sa verse 5, you shall not be afraid of the terror by night, nor of the arrow that flies by day. Ayan po. Kahit daw po sabi sa verse 6, nor of the pestilence that walks in darkness, nor of the destruction that lays waste at noonday. So, sabi nga po, hindi daw po tayo matatakot. Bakit? Kasi po, tayo ay nasa ilalim po ng kapangyarihan or ng covering po ng ating Diyos. At sabi po sa verse 7, 1,000 may fall at your side and 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. So, kumbaga, yun nga po, grabe, literal na marami pong namatay during those time. Sabi nga po, 1,000 may fall at your side and 10,000 at your right hand. Kumbaga, lately po, ang dami pong mga news na, yun nga po, di ba, mga earthquakes na grabe po, mga nagbabagsak ang mga buildings. Kumbaga, marami pong mga nasawi, di ba? Sabi po doon, 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand. Sabi po dito, but it shall not come near you. Kumbaga, maari pong physically na shakening or spiritually, emotionally na shakening, mentally, anuman pong aspeto ng shakening na to, sabi nga po, it shall not come near you, pangako po ng Diyos. Sabi po sa verse 8, only with your eyes shall you look and see the reward of the wicked. So, ang Diyos po ay, He is a just God. Sabi nga po, yes, our God is a God of love, but He is also a just God. Amen. Sabi niya po dito, makikita lang daw po natin, kumbaga, only with your eyes shall you look and see. Makikita natin ang reward ng mga wicked. Ano po ba yung reward ng mga wicked? Yun nga po, yung judgment ng Panginoon. At sabi po dito sa verse 9, because you have made the Lord, who is my refuge, even the most high your dwelling place. Ito po, sa verse 10, no evil shall befall you, nor shall any plague come near your dwelling. So, meron at meron po na mga evils na all around us. Sabi nga po ay, kumbaga, ang mga kampon po ni Satanas ay nandyan lang po sa paligid. Pero sabi nga po, pangako ng Diyos, no evil shall befall you. Sabi nga po, nor shall any plague come near your dwelling. Kahit na magkaroon po ng famine, ng plague, sabi nga po, it shall not come near us. Amen. At sabi nga po dito, for He shall give His angels to charge over you, to keep you in all your ways. In their hands they shall bear you up, lest you dash your foot against a stone. Even ang mga anghel po ng Diyos ay papadala niya po sa atin. Amen. Sabi nga po, to bear us up. Iaangat po tayo ng mga anghel po ng Diyos upang kahit daw po ang ating mga paa ay hindi matitisod sa mga bato. Sabi po sa verse 13, you shall tread upon the lion and the cobra, the young lion and the serpent, you shall trample underfoot. So, kumbaga, yung pagsama po ng Diyos, amen, ay pag nandun po, ay kahit anong mangyari, ay talaga pong, kumbaga, may katiyakan. Ito po yung assurance, God's assurance sa buhay po natin. Amen. So, sino nga po ba? Who will receive God's assurance? So, sa binasa po natin kanina, dun po sa Psalms 91 verse 14, sabi po dito, sino daw po yung mga makaka-receive ng assurance ni God? Una po ay those who are in love with God. Amen. Yung mga mahal po ang Diyos. Sabi nga po, those who set His love upon Him. Amen. Sabi nga po, being loved is one thing. Being loved by God is one thing. Alam po natin na lahat ng sangkatauhan ay mahal ng Diyos. Amen. Kaya po, binigay niya ang kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoong Jesus. Nasabi nga po, ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi po sa John 3:16, di ba po? Sabi nga po, ang pagiging, kumbaga, knowing that we are loved by God is one thing. Pero sabi nga po, being in love with God is another thing. Kumbaga, yung pag-respond po natin sa pagmamahal ng Diyos ay, kumbaga, another thing po yon. Ibang bagay yon na sabi nga po ay
kumbaga lahat ng tao ay mahal ng Diyos, pero hindi po lahat ay nagre-respond sa pagmamahal ng Diyos. Amen. Kaya sabi nga po, ang makaka-receive ng assurance po ng Diyos ay yung mga mahal ang Diyos at in love po sa Diyos. Amen. Sabi nga po, dun sa verse 14 na binasa po natin, sabi nga po, because He has set His love upon me. Ayan, kumbaga sabi nga po ay ito ay intentionally na pagmamahal po natin sa Diyos. We set our love for God. Kumbaga, marami po pwedeng matuon ang ating pagmamahal sa mundong ito, sa ibang tao or kumbaga sa mga bagay na pwede po nating kumbaga ma-in love yung ating mga puso. Pero sabi nga po, those who set their love to God, ayan po, sila yung mga makaka-receive ng assurance po ng Diyos. Kaya po tayo po ay talagang sabi nga po, tanggapin po natin ang pagmamahal ng Diyos nang sa gayon ay matutunan po natin na mahalin siya. Dahil sabi po sa salita ng Diyos, we love Him because He first loved us. Amen? Tayo po ay, kumbaga, matututunan nating mahalin ang Diyos pag po tinanggap natin ang kanyang pagmamahal. Kaya po, sabi nga po, when we learn to love God, we have this assurance that comes from Him. Amen? Excuse me po. And then, sino pa po? Number 2, sabi nga po, those who know His name. Sabi po dun sa verse 14 pa rin po na ating binasa. Ayan. Because He has set His love upon me, therefore I will deliver him. I will set him on high because He has known my name. Yan po, ang tanong po, gaano po natin kakilala ang Diyos? Yes, maari pong alam natin na siya po ang Diyos, ang ating Panginoong Hesus, ang ating Panginoon. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Pero sabi nga po, how much more na yung pagkakakilala po natin sa ating Diyos. Parang katulad po ang Panginoong Hesus, tinanong niya po ang mga disciples. Sabi niya po sa mga disciples during that time, who do you say that I am? Marami pong, kumbaga, yung mga disciples, iba't ibang disciples, mga nagsalita po sila, sabi nila, you are a prophet, you are the Messiah. Kumbaga, iba-iba yung pagkakakilala po nila sa Panginoong Hesus. Pero may isa pong disciple, si Peter, sabi po ni Peter, you are the Christ, the Son of the living God. Pero sabi nga po ng Panginoong Hesus, ayun ay kumbaga divine inspiration po ng Diyos Ama sa buhay po ni Peter. So sa atin po, sa bawat isa sa atin, sino po ang Diyos para sa atin? How well we know the name of our God. Amen? Kasi sabi nga po, pagkilala po natin kung sino ang Diyos natin, we have the assurance, we have the peace, we have this confidence dahil po kilala natin ang Diyos natin. Amen? Sa panahon po na may kaguluhan tayo, di ba? Sa panahon na parang magulo po ang ating paligid, magulo ang mga nangyari sa ating mga buhay. Sabi nga po, if we know that our God is, He is the Jehovah Shalom, He is the siya po ang ating Prince of Peace, di ba? Kumbaga, if we know who He is, if we know His name, He will manifest Himself to us. Amen? Sa panahon po na may pagkukulang tayo, di ba? If we know that He is our Jehovah Jireh, He will supply all our needs. He's the one who will provide our need. Amen? At sa panahon naman po na tayo ay may sakit, karamdaman, physically, may mga nararamdaman po sa ating mga katawan, if we know that He is our Jehovah Rapha, the God that healeth thee, di ba po, kumbaga, alam natin na siya po ang ating Diyos na tagapagpagaling. At sabi nga po sa panahon naman na nag-iisa po tayo, di ba? If we know that our God is our Jehovah Shammah, that He is with us, He is our Emmanuel, our God is with us, di ba po, hindi tayo malulungkot na mag-isa lang po tayo because we know His name. Kaya po sa gabi pong ito pong
kumbaga dalawang bagay na isa po na gusto ko pong iwan din sa bawat isa sa atin na yun nga po, we have to set our love for God. Amen po. Kumbaga wag po nating hayaan na yung pagmamahal natin ay maagaw ng anumang bagay sa mundo pong ito. Yes, sabi nga po, we can love our family, kung tayo po ay may asawa, di ba po, ang ating mga anak, we can love, kumbaga yung the people around us. Pero sabi nga po, di ba po, ano po yung greatest command ng Diyos? Yung una pong binigay ng Diyos na great command niya, di ba po? Na sabi nga po, to love the Lord our God with all our hearts, with all our strength, with all our might, with all our mind, di ba po? And sabi nga po, and yung pangalawa is to love our neighbors as we love ourselves. So, una po dapat yung pagmamahal natin sa Diyos. Amen? Yung, kumbaga, we set our love for God. And this is intentional. Sabi nga po, di ba, kung gusto po natin na lumalim ang pagmamahal natin sa isang tao, di ba po, we take time to that person, di ba po, kumbaga, nakikinig tayo sa kanya, we spend time with him or with her, kumbaga, we make sure na, kunwari po sa isang linggo, meron po tayong date with that person. So same holds true po sa ating Diyos. If we want our love for God na mag-grow po ito, na lumalim ang pagmamahal natin sa Diyos, sabi nga po, we have to spend time with Him in our personal prayer life, in our meditation of His Word, reading of the Word of God, yun nga po, spending time in worshiping God, in just sitting down, kahit po in the midst of the silence, kumbaga, we commune with God, we allow our spirit to be open po sa Diyos. In that way po, yun nga po, magdi-deeper and magdi-deeper po yung pagmamahal natin sa Diyos. And number 2 po, yun nga, we have to know His name. Sino po ang Diyos? Sabi nga po, sa Bible, napakarami po ng, kumbaga, ng pangalan ni God. Di ba? He is the great I am. He is the Lord of hosts. He is the Lion of Judah, He is the Lamb of God. Kumbaga, ano po yung mga pangalan ng Diyos na kumbaga kailangan natin in this very moment. Amen? So, we have to know His name. Kumbaga, wag lang po tayong ano po yun? Kumbaga parang mas satisfy na alam lang natin na si Jesus. Jesus is my Savior. Jesus is my salvation. Di ba po? Marami pa po na gustong i-reveal ang Diyos sa atin. Amen? At sabi nga po, the moment that we know, malaman natin sino siya sa buhay natin, that is where He will manifest Himself to us. So, susunod natin pong pag-uusapan, ano po ba yung mga assurance po ng Diyos? What are God's assurance for us? Yun nga po, to those who set His love upon Him, to those who know His name. Sabi nga po, ayan, balik din po tayo dun sa ating pong key verse. Dito lang po tayo iikot sa Psalm 91, verse 14 to 16. Number 1 po is, sabi niya po doon, I will deliver him. May deliverance po ang Diyos. Alam niyo po ba, deliverance is kumbaga isa po ito sa talagang kailangan po ng bawat isa, 'di ba? Ng especially po nung sa mga unbelievers, even tayo rin po mga believers na ng Panginoon. We need deliverance from the Lord. Deliverance is hindi lamang po ito na kasi po 'di ba parang naging connotation na po na pag deliverance is may evil spirit yung tao na yon na kailangang mapalaya. Yes, that's one thing, but also deliverance is also saving from, kunwari po, meron po tayong sitwasyon na talagang parang imposible na. Sabi nga po, God can deliver us into that situation. Amen? Parang katulad po ang mga Israelites during the time na sila po ay captive sa Egypt. Di ba po? God delivered them. Pinalaya po sila ng Diyos. So tayo rin po, ano po ang kailangan sa ang aspeto po ng buhay natin na kailangan natin ng deliverance ng Diyos. Maaring yes, there are, kumbaga, kailangan din po tayong ma-deliver. Kunwari po sa mga generational curses, yun nga po sa mga um, kumbaga yung mga spiritual ties,
Ayan po, kumbaga, um, those are the things na talaga pong kumbaga may assurance ang Diyos na kaya po ng Diyos na gawin yon sa atin. Amen. Even sa mga buhay po natin, maari pong may stronghold pa ang kaaway sa buhay natin. God can deliver us in those things. Amen. At number 2 po, sabi po dito, sunod po ay ano po yung sabi po ng Panginoon sa verse 16 pa rin po. Sabi po niya dito, verse 14, sabi po ng Panginoon, because He has set His love upon me, I will deliver Him. I will set Him on high. Amen. Ang pangalawa po ay, God will set us on high. Ano po bang ibig sabihin nito? The Lord will allow us to soar like an eagle. Amen. Nasabi nga po, ang mga eagle po, hindi po yan takot sa bagyo. Ngunit, pag po may bagyo, kumbaga nag-glide pa po sila sa bagyo. They go above the storm. So ang gusto po ng Diyos na kahit anuman pong bagyo ang daanan po natin sa ating mga buhay, ay hindi po tayo matakot. Bakit? Because He is with us. Amen. We can soar above every storms ng buhay po natin. At sabi nga po, pag po kasama natin ng Diyos, He will give us the wisdom, He will give us the knowledge na hindi po tayo ma-overcome nung mga storms na yon, but by His grace and by His mercy, by His wisdom, ay bibigyan po tayo ng kumbaga katalinuhan ng Diyos paano po natin malampasan ang bawat storms na yon. Amen. God will set us on high because sabi nga po, because He has known my name. Alam po natin, kilala natin kung sino ang Diyos natin. Amen? So, ano pa po ang mga assurance ni God sa atin? Punta po tayo sa verse 15. Sabi po dito, He shall call upon me and I will answer Him. Amen. Napakagandang bagay po nito. Minsan po yung mga tinatawagan natin, busy o kaya po hindi sumasagot dahil maaari pong may mga ginagawa sila or minsan baka ayaw lang po tayong kausap. Pero alam niyo po ba, one thing is for sure, if we will call upon the name of Jesus, we will call upon His name, ano po sabi dito, He will answer us. Amen? Sabi nga po, pag daw po tayo tumawag sa Diyos, sasagot at sasagot po siya. Amen? Kaya po, isa po yun sa assurance na binibigay po ng Diyos sa atin, that God's answer when we call. Kumbaga, yung open communication po ng Diyos sa atin. At minsan lang po, hindi natin marinig ang boses ng Diyos. Bakit po? Sabi po sa salita ng Diyos, ang kasalanan ang nagiging hadlang upang hindi po natin marinig ang tinig ng Diyos or hindi natin, kumbaga, ma-receive ano po yung nais ng Diyos na sabihin niya sa atin. Kaya po, sabi nga po, ay, kumbaga, let's get rid of any sin po sa ating mga buhay. Amen? At sabi nga po, when we call upon the Lord, He will answer us. At sabi po sa next is, sabi po dito sa verse 15 pa rin po, I will be with Him in trouble. Amen. Kumbaga, sabi nga po, another assurance ng Diyos that He is always with us in the good times, in the bad times of our lives. Yun nga po, ang sabi nga po, even in the days of our trouble, He will be with us. Amen? Na kumbaga yung pong assurance ng Diyos na kasama po lagi natin siya. And then sabi, another thing po is yun nga po, He will deliver us. Sabi niya po, I will deliver Him. Ayan. And honor Him. Ayan po. Di ba po napaka sarap po sa pakiramdam if people honor us, di ba po? Kumbaga parang if you feel that those people are honoring you, pero po how much more if God Himself honor us? Di ba po? Kumbaga mas ano po yun, kumbaga ibang level po pag ang Diyos ang nag-honor po sa atin. At sabi nga po sa verse 16, ano po sabi po dito? With long life, I will satisfy him. Ayan po, another assurance po ng Diyos, meron po tayong long and satisfying life sa Kanya. Amen? Nasabi nga po, ay pangako po ng Diyos na magbibigyan niya po tayo ng long and satisfying life. So, kumbaga another promise po ng Diyos, di ba? Sabi nga po sa Ephesians 6 na if we honor our parents, di ba po, honor your parents,
in the Lord, for this is right. At sabi nga po, ito yung may kalakip na pangako, even sa Ten Commandments po, di ba? Nasabi nga po na honor your father and mother, for sabi nga po, ang kalakip po nito ay mahabang buhay. Kumbaga, long and satisfying life na nanggagaling po sa Diyos. At ano po yung last is, sabi po ng Panginoon dito, I will show him my salvation. Amen. Ang salvation po ng Diyos sa atin ay hindi lang po nung siya ay tinanggap natin sa ating mga buhay bilang Panginoon, Diyos at Hari ng ating mga buhay. Alam niyo po ba, salvation is a continuous process. It is for our body, soul, and spirit. Nung po tinanggap po natin ang ating Panginoong Hesus sa ating mga buhay, sabi nga po, we experience the born again experience. Ang born again experience po, yung ating mga spirit po ay nabuhay na mamuli. Kumbaga, nagkaroon po ng regeneration dahil po sa ating Panginoong Hesus. Amen? Nasabi nga po, dahil sa kasalanan, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. So sabi nga po, yung pong ating mga spirito ay na-born again. At sabi nga po, hindi lang po yung spirit natin ang gusto ng Diyos na makareceive ng salvation, even yung soul po natin, yung kaluluwa natin. Sabi nga po, continuous transformation para po, kumbaga magkaroon tayo ng image. Sabi nga po, di ba, God, we are created in the image and likeness of God. And because of sin, kumbaga, na-distort po yun, yung image natin, yung likeness natin, kumbaga, hindi na siya katulad ng Diyos. Pero sabi nga po, through the salvation of Jesus Christ sa buhay po natin, tinuturuan po tayo or nagkakaroon po tayo ng renewing of mind, our will, di ba po, para tayo po ay bumalik dun sa original na disenyo po ng Diyos, that we are created in God's image and likeness. At sabi nga po, hindi lang po yung ating soul, even yung body po natin, we will receive the salvation that comes from God. Na sabi nga po, na yun nga po, even though na ang ating pong mga katawang lupa, sabi nga po ay tumatanda, ano po yun, na kumbaga parang yun nga po, as we grow old, di ba po, but sabi nga po, yung spirit naman po natin is nare-renew siya. At yung even yung ating pong mga katawan, na sabi nga po, pag dumating po ang Panginoong Hesus, kung tayo po ay buhay pa, we will receive the glorified body. Amen? In a twinkling of an eye. At sabi nga po, yung mga namatay naman po, ay sila po ay babangon muli. Bibigyan sila ng Diyos ng glorified body. So, kumbaga, yung salvation po ng Diyos is for our soul, body, and spirit. Amen. So, napakaganda po ng mga pangako ng Diyos at lahat po ng ito ay makikita po natin sa kanyang salita. At ang ating pong pinaka-conclusion, babalik lang po ako dun sa una nating pinag-usapan, yun nga po, about setting our love for God. Alam niyo po ba na pag po, kumbaga, itinuon po natin ang ating pagmamahal sa Diyos, isa po ito sa kanyang pangako sa 1 Corinthians 2 verse 9. At isa po ito sa mga favorite na Bible verses ko po. Sabi po dito, but as it is written, eye has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love Him. Amen po. Kumbaga, doon daw po sa mga tao na tunay na nagmamahal po sa Diyos, sabi nga po, hindi pa nakikita ng mga mata, hindi pa nakikita ng mga tenga, hindi pa pumapasok sa puso ng tao ang mga bagay na inihanda po ng Diyos sa mga taong nagmamahal sa Kanya. Kaya po, kumbaga, wag po nating hayaan na makita yung sarili natin na mahal natin yung ibang bagay, mahal natin yung ibang tao, pero kay Lord hindi po natin siya mahal. Sabi nga po, let God be the priority of our lives. At sabi nga po, let's set our hearts, let's set our love towards God. Amen. Dahil napakarami pong assurance ng Diyos sa mga taong tunay na nagmamahal sa Kanya. At sabi nga po, we cannot love Him if we don't receive His love. So mauuna po natanggapin natin ang pagmamahal po ng Diyos. And through that, we will be able to love Him
back. Amen? So praise God po sa gabi pong ito. Salamat po na ako po yung sinamahan nyo sa maikling oras na tayo po ay magbulay-bulay ng salita ng Diyos. So tayo po ay sama-samang manalangin sa gabi pong ito. Excuse me po. At kung sa pagkakataon pong ito ay hindi pa po natin totohanan na minamahal ang Diyos or ibinibigay ang ating mga puso sa Kanya, ang ating mga buhay sa Kanya. Sabi nga po, today is the day of salvation. Sabi nga po, tomorrow it might too late. So, kumbaga, magdesisyon na po tayo sa pagkakataong ito na italaga ang ating buhay, ang ating mga puso, ang ating pagmamahal sa Diyos. Amen? Sabi nga po, dahil gayon na lang tayo kamahal ng Diyos, that He gave His only begotten Son. At sabi nga po, whoever believes in Him, sino man po ang sumampalataya sa ating Panginoong Hesus, ay hindi mapapahama kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Another assurance po ng Diyos sa buhay ng bawat isa na tunay na nanampalataya, sumunod at minahal po ang ating Panginoong Hesus. So tayo po ay yumuko at pumikit. Hallelujah, Lord. Salamat po sa gabi pong ito. Salamat sa iyong mga salita na amin pong mga napagbulay-bulayan, mga nabasa, Panginoon. Banal na Espiritu, ikaw po ang patuloy na mangusap. Ikaw po ang patuloy na mag-encounter sa buhay ng bawat isa. Lord, kung sa mga pagkakataong ito ay hindi pa po ng yung mga anak totohanan na isinusuko ang buhay sa iyo, itinatalaga ang pagmamahal sa iyo. Lord, dalangin ko po na sa iyo pong habag at biyaya, Panginoon, sa iyo pong dakilang pagmamahal ay mabuksan po ang puso ng iyong mga anak. At Lord, tunay nga po na matutunan ng iyong mga anak, O God, na iset ang pagmamahal po sa iyo, O God. Because Lord, you have, O God, so much assurance, O God, Lord, sa mga tunay na Panginoon, nagtalaga, Panginoon, ng pagmamahal po sa iyo, O God. At alam po namin, O Diyos, na anuman po ang mga dumating pa na mga pagkakataon, mga shakenings, na mga bagay, O Diyos, sa mundo pong ito, if we are, O God, in you, if we are, Lord, are, O God, covered, O God, under your wings, O God. Lord, tunay nga po na hindi kami matatakot, hindi kami mangangamba because you are with us and you are the one who will be our refuge, our fortress, O God. At Lord, salamat po, Panginoon, sa buhay po ng mga kapatid at magulang ko na nakasama ko ngayong gabing ito. Dalangin ko po ang iyong pagpapalang, yung paggabay, ang iyong presensya, Panginoon, ay maranasan po ng bawat isa. And Father, we thank you for your word, O God, that is alive and powerful, O God, that Lord, that it penetrate, O God, Lord, even the deepest, O God, Lord, na pinaka deepest na kalagayan ng puso, Panginoon, ng iyong mga anak, O God. Lord, salamat, O God, sa buhay po ng bawat isa. Pagpalain niyo po, ingatan niyo at gabayan. At Lord, nananampalataya po ako, God, na ikaw ang patuloy na mangungusap sa bawat isa, even, Panginoon, sa amin pong mga panaginip, sa amin pong mga personal na pagbubulay po ng iyong salita, continuously to speak to us, O God. Continue, O God, Lord, to reveal, O God, your word upon each and every one of us, O God, na ang salita mo ang maging, Lord, anchor ng aming mga buhay. Ang salita mo, Panginoon, ang maging sandata namin, Panginoon. Lord, yes, O God, anuman po ang kaharapin, O God, ng iyong mga anak. Thank you, O God, for we have the confidence, O God, in your promises. We have the assurance, O God, in your word, in your promises, that you who promise is faithful, O God. You who have given the words, O God, for us is faithful, O God. Na Lord, tunay nga, O God, na kahit kailanman, Panginoon, you never fail. You will never fail, O God, because you are always faithful. You are always true, O God, to your word and to your promises. At Lord, dalangin ko po, patuloy kang magpakilala sa buhay ng bawat isa sa amin, that we will be able to know you more, O God. We will be able to know your name, who you are, O God, into us, into our lives, O God. For we believe, O God, that Lord,
you will manifest yourself to your people. Father, we thank you for tonight. We thank you, Lord, sa buhay po ng bawat isa, Panginoon, na nakasama ko po ngayong gabing ito. Tunay nga, O God, na sa iyo lamang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat at pagsamba. Ito pong aming dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Mapagpalang gabi po sa bawat isa. God bless po. To God be all the glory.